suka diminta serong baladanami kadenanami limo agamika kuka pegugin tawami kata pangka supara biaya serong baladanami Perminami malayon dan suka pipiya ginawa Imbaruba supaya tiyaya mada dalam kupusu Sekay makapapaat serong baladanami sekay makapapaang limang ula-ula serong baladanami kadenanami limo agamika buka pegegin tawami Kata pangka suka dilindan serong baladanami kadenanami limo agamika buka pegegin tawami Tata pangka supara biaya serong baladanami Perminami malalayon dan suka pipiya ginawa Imbaruba supara tiyaya mada dalam kupusu sekay makapapaat limang ula-ula serong baladanami sekay makapapaat limang ula-ula serong baladanami Kadenanami limo agamika buka pegegin tawami Tata pangka suka diminta serong baladanami Kadenanami limo agamika buka pegegin tawami Kata pangka supara biaya serong baladanami Perminami malalayon dan suka pipiya ginawa Imbaruba supaya tiyaya mada dalam kupusu sekay maka
nikah buka pepegin kawami tata bangka suka dilintai sarung Alhamdulillah wa kafa bihi wakila innahu ni'mal maula wa ni'mal nasir wassalatu wassalamu ala rasulil huda ar-rasul mustafa sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Mga nuksak na suka nuksak nun mga pagriyakan, mga bubiyakan. So kaya sambil ako sa nabalita ito mapalit nagyan kain isang uli sa ligara na benar na mapalit na kaya panadanaw kayo ka panakikasang uli kakiran tayo ka ay man ada sana ka nalamu na kararantayan na nadili masugu-sugu gitu kaya panadirakan kaya sugu-sugu ako o sugu lang kaya lang nabatan mo sisa na namiya ka sila ako namiya sepatak na ginawa ka sabab san mga pagaliha na ayakia sugu ako ko ginawa ko pun sa panduan o mga loksya kini Abu Bakar na namiya pananamata ko sa apya pendima papar na lima susurot sa mga oras namiya ka pangilaya ko kagi ayamin ni panikiran sa walay o kalulok siya kang sa diyo mo to ay na si Hadis Salima amya ka mengarkano apabila maradian ka benar aliliya naginan sumaradian ka magdari sira ay mana niya nanada ko makan durainon sa kaya pakapan ni bagyo mo to titulok agian kaya mana niya na siya bubaka saya ka pakapun na namata ka na emin panikyan na agama na ay pagang tapan nila ko agama na suwanda ng mga tungan na na inuka di mabubunan Samia sarca na tigubuguba sa so o kita po ko galabak nakatero sa diyan kain na taramas. Namia ka girawa ko agi sumasa asubuan ng nabi. Aga paglay sa kapya. Nakapaguman o pamakakapaguman. Nakapakadero pamakakadero nakasumpa-supat na yaman na kahit kapangisisa. Naino ni kapaguman. O pamakabatan ng maka dekantua. Ako kung mamiyatan na iya. Na pag-isinan ko Allah sa muriya tao na 1 plus 1 equals 3 walang maganda 1 plus 1 na ba equals 2 equals 3 namiya ka man ka na pamakakandoy-doy na upamanyan ka na mga kawali agyang kaya mga tumanay tanong dapira katanong peruman kasi akin niya Abu Bakar na balian baguyan na si akin niya nanayaw ina yakin niya Siti Aina benar Nawan na anda mga kawali nakagiyakan doy-doy amin ipanikilan kami kung kaya supada niya sumutiran na inuka di mabubaya kaya doirang perumahan sumbawa ta anong maragya na upang makakasumpa-sumpa na hindi ako datang isumpat si sulutan kaya naman na inyo na amon kurun din naka anan na upang makakuha na magungunit ay mana niya na siya kina sulutan na upang makakasumpa-sumpa na ino ni mapiyang niya kasumpat ta at yung ganita malulubas sa minikan igira daw sumpat ta benar ay udah sumpat ta sa persinanan pipilakasan ay wis magkakaw na uminag kami mga migi sa mitikan ako mga tawag suwaryan na lingling na isubatan na mga tawag na lingling ito ang tawag niya ito sapatan ano mga sumagan na niya binaso mitikan kaya na sumpa-sumpat nadantar ano nga na sumpa-sumpatan na siumpatan namin berman kawan yung kalugaw niya na ano makaluto-luto na uwan na rin niya nakakakalaro na ano makakilala yan mga pagriyan mga roksan amin yung taling mga Amerikano na upaman niya kapakay barat sa kapal na ayatar na siya na suka isubang sa na ayaruran niya na sukang giginawai na ayapang niya na sukiyaman niya kang bata-bata Naya pandiyan nagoya kumpas yan na ginanso agama. Kanita naman makapukuhat sa dunia. Kung kami wanita na Muslim, umadar ka sa pandiyan dito sa agama. Nasukat tepi-tepi. Na inipang niya ito Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mga pagariya, nasuka pagadung o kapalami. Nasa ting ko mapalami. Sa dinyo kapakalilipat, asa kami nasakan. Nasakan. Assalamualaikum
warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah na tumanay na masahubod na bumarega kaya kita sa aking kuta kaya pega lalada mo pagaritan mo mga tatano sa aking kaya oras sabab ro na itad na prangilan kaya na muna sukya sa butiron na kaya takya sa butiron sa naman ka na ular na api-api na kiswata na may kalangalangan na hindi ko mapalo apulok siya na di mo sumala kanad na posible pinad na may pasong na muna na may kita sa suka kataro to pian na si talon na rito masaya sa kayang kaya baraban to kaya na akong siya sa kayang kaya municipality at kaguwa kayo kapapantagay na surutan sa rin inshallah kala na ini pala tulog na kayang may lagi so papandagan ng gusto niya post langon niyo kita. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulil karim. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa ba'd. Assalamualaikum jami'an wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Pag-paganero na pinatanakan kahit na baloy na hindi mo panabi ang gusto padagat kano lang na mga loksa ng mga pagarian kami akataling may manto mga bubayan ni mga inami nasussalam yan na ni magbubaloy tago-tao mga Muslim sa kiyang kailunya salud sa Muslim ang mga isa salam ipangorong niya salam na saplo ang balasan niya parulo niya nasumbog man sa pagaling niya ng Muslim nasa kamoto kami akapuha sa 20 ang mapia balas yung nakasusitan siya ng dunia na ninyo kalilipati ayaw bu ang mission tano siya ng dunia ayaw mission tano siya ng dunia nasuka ko at ano si kulemo o Allah subhanahu wa ta'ala yan naman sa kanilang tuliman doon na niya talari ang iargot isa arga yan nagyang uto abalas yan na isyong kakon o ditahajud sa niya kasarag ang niya mo sa kasan niya kasarag di ka natukulog na inong alukliyad sa mapya kaya kuundalo to kaya sulaw lang man nagtalo ni Manggalbo sisagyang kay dunia na ayaw mo ataro to ang mapya na sukaso at tatano si Kurapulalan sukaso at tatano si Kurapulalan inuigiran ni Mateo la ilaha illallah na pingiraw ka naman po la ilaha illallah sabi-sabi na saan sa tawa ayaw mo rin amat karuya na la ilaha illallah dakalal jannah pakasudin ko ako Allah subhanahu wa ta'ala si kasurga ino tanong yung piyat ino yung mga tatanong inshallah na kibigyan ron so mapipigil lang ang mapya malutan ron na ipsilot kaya 100% na bisita talo sa diyan kaya dunia Allah subhanahu wa ta'ala na 100% magados ka porsyento na kasita talo si Kurapul Alamin na yabuwa Panginoon niya mga luksang yung mga pagarian na antong nung ito mga tanong aming galubog tanong sa subuan mo Allah subhanahu wa ta'ala tinudan rin niya ka pinaka-serious sa awidakal kung kasisitan siya na dunia na sukap pakatan yung matanong sa iyo mo kiyama aditan mo kebetulan Allah subhanahu wa ta'ala anda tanong kepercayaan na dua si tanong usurgo si tanong si naraja ini sunggal tanong na kahigira ko nakalilipatan amat kita isa gawin na nami ada kasang adunya nami asul ka sa mga pakukuran nakalilipatan ka kipuntan na si Rabbul Alamin yung kaya masa kalimutan iman to na patulog na yung Allah ya ayuhan nas
inni khalaqnakum min dhakarin wa untha ila akhir ayat. Sabsandar ayos kan mga manusia inadang mo sa pool sa babayag mama ako pitigaloksan pinggrupo ang ganong makakikilalay na ayaw mo apirmero na sumabaparatian si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Inna akramakum indallahi atqakum. Diyan na ni kalayarga diyan nga masa tanong yung manto atau ang tanong diyan nga pakatipin tanong ang mga tatanong diyan nga iya watatanong abilang tatanong sa kapiana yang nga siya kini Abu Bakar na wata ini iriga asiriga na pagari iba pa munit magari aming bedaya amat kagaganat subang seran sa kaya sa depan masyo kalalaminan sa kadatuduan man susulutan sa wato susulutan sa kaya kaya po siya lagi ang araya kaya kung nagyan dua tahun na si kumarhong datwas yung manudyo karibat ang si kumarhong sige yung absolutan darudupa iba pa ariga yung gaya si ulingan o tuwa pendito siya naman busagyan nga munay kataon-taon sa pakaradin taon siya na munay ron miyak pamula Agian at tali ko ang mujahidin sa kiampang kaya dulo na agian ko aloks na pagalitan kasi Commander Bravo sa agian ang mga yun itong mga aloks na mga pagalian ni Edna ko kwanta no agian ko tanga pubusya ito bansa niyaw siya agian kaya pamilya maradial sa agian kaya maptero akalunan asiran hindi gira-gira sa diyan nga sulutan sa kanana. Nakataon lang na yan. Kalibun pira kabalaya kaya pakakupitan sa buhay mama. Na igira pagilain tanong yang nga si Siti Aina o kasabalayang kiinayan, si ginanayon nagkapakay manasib daw yung utang kapapantalin na pinigid commander sa diyan kaya Emmanuel. Yung ta si Basya, radyo. Ay si Simpan, kano may papamunin, kapigilin na kanina, na si Sikira, nalagyan pa kaya. Sibog sila. Lagi na, hindi kami ngipitir kay Basya, yung brigade commander. O, asong sila sa kapay. Kada ko term at gano'n na wisin sila nila pa. Kaya malo ko mo ipupritin. Manakal sila na magariyan. Sa asba ng payawan. Oan. Dahil manukan pigilayan pa irayan. Malika. Kadisari pa. Di sinunod ang kiliya ka nung bihit. Oan. Dahil yung sabab. Amasi kanda. Asabab ko ayatin. Pamigilan tanong na sukap. Keso tatanong si Kurabul Alamin. Amasi ka na. Kaya sisigiran na yan apam. Jadi silang makasagina. Kaya suwano Rabbul Alamin nagyan kaya kita no Abdul Wahab. Dinggal po ka. Kaya cita yan. Sabab saan mga luksami mga pagarian. Kataon na nagyan ang masa kalilimutin yung manto na madakal ang mga balayatan no. Amya kadar pasi. Sinagyan ang pamilya lukyo. O ay. Na mga balayatan no ay. Kaya gigyan maradial. Nabalaya lagi ang alupi sa iyang sabalaro siya na makamamasastiran si Imanto alungan sa iyang akalumuti. Mga luksan ng mga pagalian. Masiganda aso kailangan ubang sa iyang kaya mga matatan wapakaptupintan. O ay, kaya ba sa mga luks na nervous rise with isa sa kumtawaran. O ay, na miyakilang tanong na miyakilala tanong ba irayan? Agian kaya masa kalilimutin yung manto kaya di maka-dedarpag yung si Brad Harris darulupag yung asya na yan o ay kaad na galupag yan na ayang magpipigil ang siya ni Abdul Wahab Al-Walid o ay
na upama kakisu atamirkan ang mga luksan ni mga pagaren. Nakagiiman to masa tamiman to. Nagkapakaiman Abdul Wahab, Ariwarit, Haji Tahir. Upama ka kagiya, dia doya ko yung mapupun. Agiyang kaya itanong di kang bibigyaray. Nagkapakay. Ay isang isinsan o agiyang magkawa. Kialimsa, ang sinanayo. Kaya siya nga kaunay si Busarap. Ino ba niya, iberan niya niya tarima. Ino ba niya, iberan niya niya tarima. Tunguna ko niyo sa makapanduo ko. Sa mapaka, dungkutan o agiyang kaya barko. Ang matataran din si ko, kaludan, sa makweran so, sisingay yung agiyang kaya mga lukstan magyakatan niyo ma. Okay. Ano si Alipsara mo sinanayaw? Naas niya, ito nagtatapun do. Nasuga ka, tingaway. Uy, talakpak ka no, sabab sa mga luksan ni mga pangalan ni yan agad palakpak yung nayayari warde hugad ng Allah kaya niya po dan siya kitya sinano niya mwasa ang gusto nga lumitya ito amin na niwana inshallah sa ingaran nagyan na pamilya Maradial pamilya Maki pamilya Utua uy yan ang marumong sidik datwa simpan sa kiyang kaya sa panamasyo uy nasabab ko bigan ako niyo sa larga para ang authority inshallah na kuwintan. Ano siya ma'am? Ay, ko request sa'yo, ma'am. Senang ni pangapukul ma'am. Ate. Alhamdulillah. Tunganay na mapaya, di ka pa manggula-gulagin kaya mga pamikiran na pala di ka rumah ka ibarat sa kuling tanga. Asal tayo niyan. May kapandugi yung utang sulutan na yan, dahil sulutan na siya na yung mutuwa ko matigin na kapan napakading ko amin yung hindi matatarasan kayo. Malabo ka tayo, mananunggol niya. Tunganay naman, apangin naman tayo siya, kaya ay nanganandaw na itapil at siya yung mutuwa amanan na katulong pa na. Nananasabab siya, nagit na kaya may nakasagin na kaling tulong kaya pakanubuan niya. Aking asistan tangir, apa pandangin na presiden sa aking madrasatul muhsinin, dan napakakawin ng mutual lang. Nanatulog ito so, apya sumusupatan sa isa ko mamanay, isa ko gubayan, dua ko mamanay, dua ko gubayan. Ang baluya, saksi. Ay man, nangatulog na tanong sa'yo na matagtanong ko yung saksi. Kaya hindi kami tira sa adat, natarong di ka pa siya kung mga bangsa. Ano pa na yung maadong lang, yung kakikilala yun. Oy, nanakataya Ustaz. Nanagi mo tamyalo yung mga saksi, pagkatiligin siya, ada pun tak perlu. Masih sebenarnya yang pernah tahu. Aisyah ada nama aku dulu. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ba'd. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat ligad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Sisa geng kaya ako man. Na aya syarat sigo kagawin na yung ito paganeron na miya taro to pag yung ito mahal uway gaduan na at na mga saksi sigo kuha kapat lagi yung ito ijabal kabul kumana ijin kag yung ito wali wala haram kata siya kini piura kilo kasi ipagigin na yung ito kuha. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Di mo ta ayat na bitero alam mo ta ayapan kung mga ayat mga tanda kung mga ayat na biulamin kanu sa mga karomaniyo mga darudupayo ang anong maka litaskunu ilaiha ang anuron maka deke gitu. Sa paganeron na teron ka Askaki lokas kiwata ini idinakan reka sungaran wat aka sabab ko kini betan ka si ko piyag na namahar ama kayon
siko sunat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siko kabayaw Islam. Pangatlo. Hindi na Sa tilong mata. nakarapan ka. Si Aina. Sabab. Yang diberikan itu kamu. Mahal. Apa yang makanya bagus mas. Terima. ay si. Atan mati. Terima. Antarong mako. Terima na rumako si Siti Aina. Ay, di daw. Sabab po Sabor ko kinimitan kinikitan si Kumahal. Abiyag yun na. At yan yun. Kita Islam. Okay tayo sila. Abiyag ito po na ina. Pwede ko lang tayo sa isa. Sa benda miyak pang natan ko agin, pero man tanong mang ni. Arki nga si Sa Paruan. Ay, okay. Bismillahirrahmanirrahim wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum amin ya rabbal alamin. Allahumma taqabbal hadha lika. Allahumma ij'al hadha likaan mafhuma. Ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wadkhilna al-jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Ya Allah, tuntungan ya Allah. Agian kaya kaya paatut agian kaya mga morya kami. Nah, pwede nga sila ni Allah sa mga morya tayo na mga morya tayo ay mga sali, haging mga sali ay pupinturan sa agama ng Rabbal Alamin. Kaya na pupinturan kay Allah sa muli kasunod sa rizki, ang mga halal. Na ang pagkakatugumpiya nga sa nila kami ito, Ya Arhamar Rahimin. Wasallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ikaw lang nag-ibigin ulit ang kita pinagkakaroon. Kaya pasal itu semua kedaulatan negara. Ayamana kang garing Dimulugan sarano Ino amay samuri Nabadan miya kapigin Nalinipat ang kanya Naminipagalang agam Iyalaya manakam Lingkay katerwa Sa kansugaring ka Dangka mararigonam Ino ka ba di benar Kiyang gugulinganan Amay karumiundan Tianong orang kono Suiman para tiaya Ayamana kang garing Imbulugan sarano Nang kada pikir ka Napagkabarang kasibong
Tialaya manakam ingka dikaterua saken sugering ka dangka marah